kita sa kanya kahit may sakit eh. May sakit na yung tao, malapit na mamatay. Pinapapalo sa kanya, sabi sa kanya, kumuha ka ng pana, ihampas mo sa lupa. Eh, inampas lang ng isa, dalawa, tatlong tigil na. Nagalit. Nagalit ang propita ng Diyos. Kaya mga kapatid ko minsan, kami mga pastor nagagalit. Huwag kayong magalit eh. Kasi ang plano namin mga pastor sa inyo, pagpalain kayo ng Diyos. Kasi mahal po namin kayo. Kaya kami nag-aaral ng gusto, nananalangin para po sa inyo. Na kayo ay pagpalain ng Diyos. Hindi lang yan naunawaan ng ibang membro eh. Pag nangangaral kami ng prayer na naman. Pag nangangaral kami ng katapatan sumimba, simba na naman. Pag nangangaral kami ng tithing na naman. Nagagalit siya, hindi nila alam. Kaya kami nangangaral ng gano'n dahil gusto namin pagpalain sila. Dahil kung anong itinanim mo, aanihin mo. Pag nagtanim ka ng prayer, you will get blessing from prayer. If you read the Word of God, you will get the blessing from the Word of God. And when you give your tithes and offering, you will receive money from God. Amen. Iba-iba kasi ang blessing ng Panginoon eh. Yes. Oh, kaya, gusto namin, alam niyo, ang prayer ko sa Cubao, sa simbahan ko, sa Pilipinas, kung mayroong pinakamaganda, pinakagwapo sa aming lungsod mula sa simbahan. Kung mayroong pinakamayaman, milyonaryo mula sa simbahan ko, maaari. Kung mayroong pinagpamaparat, pinagmamalaki ng mga anak ng mga valedictorian, cum laude, ay galing sa simbahan. Amen. Amen. Pinakamagaling kumanta, pinakamagaling tumugtog. Tulad ng ating bass guitar, na ngayon ay tumutugtog na sa... Ngayon, siya nang manunugtog ng sikat na banda sa Pilipinas. Ano ngayon, sikat na... South Border. South Border. Yung mga manunugtog ko, pinagagawan ng iba. Ng mga manunugtog na pa. Kasi yun ang prayer ko eh. Pero ayaw kung kumanta sila ng makasanglibutan, ayaw ko eh, hindi yan ang plano ko. Pero gusto silang kunin, dahil nakita ang magaganda kumanta, ang gagaling tumugtog. Kasi yun ang prayer ko. Kasi hindi ako magaling kumanta eh. Pag ako kumanta, nawawala ang Espiritu Santo, lumilipad palayo. Minsan nga, mangaral ako, kumikilos ang Espiritu Santo, iyakan yung mga tao. Iyakan talaga yung mga tao. Bigla ako sabi ko, awitin natin yung Come Holy Spirit. Pag-awit ko, sintunado, nawala, nagtawanan yung mga tao, nawala ang Espiritu Santo. Kaya ang prayer ko, ay maging maganda kumanta yung aking mga miyembro at hiniligan ko ng Diyos. Amen. Eh, gusto ng Diyos pagpalain si King Diyos, hindi lang minsan. Minsan din ang pasya. Pangalawa, pangatlo, tumigil. Tumigil na. Eh, nagalit ang propita ng Diyos. Ba't ka tumigil? Sabi niya, dahil tumigil ka, 3 bisis mo lang matatalong iyong kaaway. Sana hindi ka tumigil, sana pumalo ka ng 6, 7, para 6 hanggang 7 mo bisis na talo ang iyong kaaway. Ay, kasi malungkot kami, di ba, Pastor? Ito kapag wala niya, may revival, wala sila. Malungkot yun, hindi mo lang alam, umiiyak. Ang puso na umiiyak. Umiiyak na nagagalit. Kung minsan hindi lang yan magalit na makita ninyo kasi ayaw niya magbaksad kayong lahat eh. Pero ang propita ng Diyos, nagalit siya. Nagalit siya kasi ang gusto niya pagpalain si King Joas. Pero ang pagbabala kasi hindi galing sa amin, depende sa inyong paglilingkod. Depende sa inyong palo kung ilang beses mong pinalo ang pana ng panalangin. Kung ilang beses mong pinalo ang pala ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Kaya dapat basahin natin ang salita ng Diyos. Amen? Amen. Hallelujah! Memorize natin, alam niyo nung ako'y 8 months old sa Panginoon, 8 months pa lang ako sa nagiging Kristiyano, na-memorize ko 2,500 verses. Wow. Nabasa ko ang King James Version sa aking pagpapastor ng 2 beses. Nabasa ko ang Tagalog version 1 beses. Ngayon, binabasa namin ni Mrs. ang New International Version. Nasa numbers na ako. Alam mo kung nasa, nakalamang na ako kay Mrs. kasi siya dito sa Manila, hindi sa gaano, sa Amerika, hindi sa gaano nakabasa. Ako palagi nagbabasa. Sa kahapon, nabasa ko 8 chapters. Kaya, nagbabasa ako dahil alam ko salita. Nalaman sa Matthew chapter 4. Lumapit si Satanas kay Jesus. Sabi ni Jesus, gawin mo nga ang batong ito na pandesal. Ang pandesal. Ano sabi
sabi ni Jesus? Sabi niya, Satanas, hindi lang nabubuhay ang tao sa hatpandisal, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Diyos. Oh. Kaya ginamit ng Diyos salita. Hindi yung sinabing, Satanas, hintay lang, mag-aral muna ako sa Bible School, ha? Kukuha muna ako ng degree. Kukuha muna ako ng major. Magmi-major muna ako. Hindi, kailangan mag-ordinary muna akong bishop. Hindi, kundi mula sa salita ng Diyos. Amen? Sabi niya, hindi lang nabubuhay ang tao sa pagkain, sa tinapay, kundi sa salita ito ang pagkain. Hallelujah. Hallelujah. Amen? Amen. Hallelujah. Sa Sicaraya chapter 4, may problema si Zorobabel. Hindi tatapusin niya yung, he was not able to complete the completion of the temple. Gusto niya tapusin, he was so discouraged. Wala kasi hirap siya si Zorobabel. Alam niyo, lumapit sa Diyos, nanalangin, sabi ng Diyos sa kanya, Zorobabel, sumigaw ka. Sumigaw ka ng biyaya. Shout grace. Nung sumigaw siya ng grace, he was able to complete the temple. Because God gave him grace. Amen. Through the word of God. Sinunod niya ang tinig ng Diyos. Nung sinunod niya ang tinig ng Diyos, pinagpala siya. Kaya sundin mo lang ang tinig ng Diyos. Bibigyan ka ng Diyos ng tagumpay. Hallelujah. Hallelujah. Mayroon bang kabundok na problema sa harapan mo? Are you facing mountain of problems? Do you have big projects that you think you could not finish it? My brothers and sisters in the Lord, just believe that the Word of God will finish it in your life. Just believe it. Hallelujah! Hallelujah. Amen. And the third arrow is the arrow of faith. Una is the arrow of prayer. Second is the arrow of the Word of God. And thirdly is the arrow of faith. Without faith, we cannot please God. It is impossible to please the Lord.